Alleluia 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 Arong ayong gawa ng Diyos Magdiwang tayo ng nubos Purihin ng manubos Alleluia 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 Sumainyo niyo ang Panginoon. At sumain rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang araw ding iyon, ang dalawa sa mga alagad ay patungo sa isang nayong tinatawag na Emmaus. May labing isang kilometro ang layo sa Jerusalem pinag-uusapan nila ang mga pangyayari samantalang nag-uusap sila at nagtatanungan lumapit si Jesus at nakisabay sa kanila siya'y nakita nila ngunit hindi nakilala agad tinanong sila ni Jesus ano ba ang pinag-uusapan ninyo at tumuigil silang nalulumbay sinabi ng isa na ang ngalay Cleopas, kayo lamang po yata ang dayuhan sa Jerusalem na hindi nakakaalam sa mga bagay na katatapos pa lamang mangyari roon. Anong mga bagay? Tanong niya. At sumagot sila, Tungkol kay Jesus na taga Nazareth, isang propetang makapangyarihan sa gawa at salita maging sa harapan ng Diyos at ng mga tao. Isinakdal siya ng aming mga punong saserdote at mga pinuno upang mahatulang mamatay at siya ay ipinako sa krus. Sa panaman ang inaasahan naming magpapalaya sa Israel. Hindi lamang iyan, ikatlong araw na ngayon mula nang mangyari ito. Nabigla kami sa ibinalita ng ilan sa mga babaeng kasamahan namin. Maagang maaga raw silang nagpunta sa libingan at hindi nila natagpuan ang kaniyang bangkay. Nagbalik sila at ang sabi nakakita raw sila nang isang pangitain, mga anghel na nagsabing buhay si Jesus. Pumunta rin sa dibingan ang ilan sa mga kasama namin at gayon na nga ang natagpuan nila. Ngunit hindi nila nakita si Jesus. Sinabi sa kanila ni Jesus, kay hahangal ninyo. Ano't hindi ninyo napaniwalaan ang lahat ng sinabi ng mga propeta? Hindi ba't ang Mesiyas ay kailangang magbata ng lahat ng ito bago niya kamtan ang kaniyang marangal na katayuan at ipinaliwanag sa kanila ni Jesus ang lahat ng nasaad sa kasulatan tungkol sa kaniyang sarili? Simula sa mga aklat ni Moises hanggang sa sinulat ng mga propeta. Malapit na sila sa nayong kanilang patutunguhan at sa si Yesus ay waring magpapatuloy pa ang lakad, ngunit siya'y pinakapigil-pigil nila. Tumuloy na po kayo rito sa amin, anila, sapagkat paglubog na ang araw, at dumidilim na. Kaya't sumama nga siya sa kanila nang siya'y kasalo na nila sa hapag. Dumampot siya ng tinapay at nagpasalamat sa Diyos sa kapinagati-hati at ibinigay sa kanila. Nabuksan ang kanilang paningin at nakilala nila si Jesus. Subalit ito'y biglang nawala at nawika nila kaya pala gayon ang pakiramdam natin habang tayo'y kinakausap sa daan at ipinapaliwanag sa atin ang mga kasulatan. Noon di tumundig sila at nagbalik sa Jerusalem. Naratnan nilang nagkakatipon ang labing isa at ang ibang mga kasama nila na nag-usap-usap muling ang nabuhay ang Panginoon. Napakita kay Simon at isinalaysay naman ng dalawa ang nangyari sa daan at kung paano nilang nakilala ng paghati-hati iniya ang tinapay. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo po ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay sa iba't ibang online platforms at sa lahat ng ating mga kadiboto sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa buong mundo kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, malugod po namin kayong tinatanggap sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Narinig po natin sa ating ebanghelyo sa araw na ito na dalawa sa mga alagad ni Jesus Nazareno ay patungo sa isang nayon na kung tawagin ay Imaos habang pinag-uusapan ang lahat ng naganap kay Jesus Nazareno. Hindi nila nalaman na si Jesus Nazareno na pala ang taong lumapit sa kanila at nakipag-usap. Napagtanto lamang nila ito noong nakasalo nila si Jesus Nazareno sa hapagkainan at pinaghati-hati ang tinapay at biglang nawala. Bilang puntos, sa ating pagninilay sa araw na ito. Ating bigyang pansin ang salitang pagkabuhay. Himay-himayin natin ang nilalaman ng bawat letra o titik na tumutugon sa malalim na relasyon ng tao sa pagkabuhay na mag-uli ni Jesus Nazareno kabuhay sa unang letra P pag-asa ang biyaya ng muling pagkabuhay naganap sa pagiging tao ni Jesus Nazareno bagamat siya'y tunay na Diyos sa ay naging tao upang iangat at itaas ang dangal ng tao itinaas niya ang ating dignidad upang lubusan nating matama ang pag-asang kaloob ng Diyos sa bawat isa sa atin. Ang pag-asa ay ibinigay sa atin upang lubus nating maunawaan at maramdaman na kasama natin lagi ang Diyos sa ating buhay a ah, ala ala ang pagkabuhay na maguli ni Jesus Nazareno ay isang misteryo na kung saan pananampalataya at paniniwala lamang ang makakaunawa sa patuloy nating pag-alala sa misteryong ito naway patuloy tayong patatagin ng Diyos sa ating pananampalataya at paniniwala sa kanya. J. Gracia, si Jesus Nazareno ang pinakamalaki at pinakamalawak na biyayang ipinagkaloob sa atin ng Ama. Ang gracia ng muling pagkabuhay ay isang patunay na walang makakahadlang sa plano ng Diyos na siya ay makasama natin sa kanyang paraiso magpasawalang hanggan. Ka, kaluwalhatian, magalak tayo sa kaluwalhatian ng pagkabuhay na mag-uli ni Kristo sapagkat siya ay namatay at muling nabuhay para sa ating lahat, ang Kanyang pagkabuhay ay magpakailanman. Ito'y patuloy Niyang ipaparanas at ibabahagi sa bawat nananalig at sumasampalataya sa Kanya. Ah, anyaya, anyaya na makibahagi si Santa Maria Magdalena at iba pang mga apostol ang nakatuklas na wala ng laman ang libingan. Sila yung mga tinatawag nating mga unang saksi sa pagkabuhay. Sila rin ang mga unang nagbahagi ng mabuting balita ng kaligtasan. Naway sa araw-araw, makibahagi din tayo sa paanyaya ng Diyos sa pagpapalaganap ng mabuting balita. B. Bagong balita ang pagkabuhay ni Jesus Nazareno ay isang mabuting balita. Subalit, ang mabuting balita na ito ay patutuloy na magiging bago at buhay na balita kung ito ay patuloy na magaganap sa ating puso, buhay at kalooban. You, ugnayan at pananampalataya, mas pinatitibay ng Diyos ang ating ugnayan at pananampalataya sa kanyang pagkabuhay na mag-uli. Ang pagkawala ni Jesus Nazareno sa kanyang libingan ay isang pagpapahayag ng malalim na ugnayan ng Diyos sa atin na tayong lahat pagkakalooban din ng Diyos ng pagkabuhay mula sa ating kasalanan at kamatayan. H. Halaga. Ang halaga ng pagkabuhay na mag-uli ni Jesus Nazareno ay nagpapahayag ng hamon sa ating sarili. Alaga ang isang salita na maaaring hanguuin sa halaga. Pahalagahan natin ang muling pagkabuhay ni Jesus Nazareno sa pamamagitan ng pag-aalaga pagmamalasakit at pagdadamayan sa isa't isa. Letrang A. Alay. Inalay ng Diyos ang kaniyang bugtong na anak para sa katubusan ng sangkatauhan. Tayo din iniimbitahan ng Diyos na mag-alay hindi lamang ng ating material na kakayahan. Bagkus, mas kalulugda ng Diyos ang taus-pusong pag-aalay ng ating sarili para sa Diyos at sa ating kapwa. At ang huling letra, letrang Y, yaman, yamang ibahagi ang pagkabuhay na mag-uli ni Jesus Nazareno. Ito ay isang yaman na hindi mapapantayan at hindi mauubos mawala man tayong lahat patuloy itong magbibigay ng biyaya at inspirasyon sa isang taong may tunay at ganap na pananampalataya pagkabuhay pag-asa alaala grasya kaluwalhatian aniyaya bagong balita ugnayan halaga at iyaman amen purihin at dakilain natin ang ating Panginoon ang mahal na poong Jesus Nazareno